Oh, di ba? Na ay nakakita dito mo usab ko Papa Jesus. Nagyaga ino ano naman. Pero wala lang na kasi nakita si Papa Jesus ni hayag ka. Ya, was like interest. Pero kung may pare, may nagwali pare anak dito, mo pa sa ato pa di ay. Ang pare ang labaw Papa Jesus no. Kaya may seremonyas at tuwan sa mga tao ito, kada gustiyas. Abi naman Papa Jesus dito ito ko gusto mo sunti ano. Pero ikaw maganain na ibutya ka mga tinago sa reliyon. Wala na tayo magdebate no. Ino nga hukman mo siyang tinago. Ayaw pagpaubos. Ayaw pagpataas. Pagpaubos. Ganun paubos ipataas. Ayaw pamalikas. Ayaw paghukom. Nga, nagsige mo naghukom lang. Nagdebate ay Papa Jesus. Ikaw gusto ko ikaw nga badlungan yun ako si Darwin. Sa mga nagpagbadlong na. Di mo na maminawan eh. Kaya kung dili mo pato, uyog galing kalibutan. Grabe ko doon. Klaro naman ginang mga title sa Biblia, anong lukso-luksohan mo nila Papa Jesus? Bisan ako ba? Gusto ko ano ko Papa Jesus ba? Imbis ang ampo utang mubo, ang katalagba, nag-ampo ba noon sila nga magbayin-bayin ng mga tao. Grabe naman po din. Kano mga follower po nila, kung saan Papa Jesus? Kung ipadala na sa Ginoo, kung mabasa mo na, kung saan po sa simbahan, ipakalawasan. Gusto ko naman makukum. Kaya gusto mo na magtapok mo mga tao nila, kaya ang ilamang kung pamaagi sa pagpanulok Papa Jesus, itapok ang mga patay. Tapok ko nila, mas. Di po yung daliyara to nila pagkawarta, paggawas milyon. Nga ilang ipanghabog ka na wali nila nga magbuat-buat ang istorya. Kaya man na sa ordinaryong tao. Pakuha diri. Unfair kayo no? Inuras ko, isingot kong tulo-tulo pag buhat sa malaang kasulatan sila. Magsige katakatawa nyo. Kuan dahil pangalawat dahil yung pati dagana, ba nila mga pangalawat? Usa man ni Papa Jesus. Mas maayo na ganyan. Ano nang isuko na ka? Hindi na mag-isuko na. Bisan ako, Papa Jesus, isuko na ko eh. Ipag-ulog-ulugan ang mga tao. Niya, klaro, mag-iutos impirno. Kana din nanulod sa simbahan diya. Huwag na sila naunawa ng mga pare. Niya maingon pagid sa nga, dito mo pagkasayod sa mga pare sa inyong sanak, kaya ang pare makapasaylo. O klaro na sa Biblia, dili madungog ang pag-ampo kung aduna kang medyo tayo ng sanak. Kani pong mga tao, dito po nagsuborno ang hatag nila. Nga kinsa po kaklaro po na ilang sanak, karoon nagtukod na po sila, sige na pong paisok ang mga tao para mag-rally. Nahapoy mo ba mga pastor, naginoton pag yun na. Mga pastor, dili ang ginamaminaw, bisa saan niyo na, mga stress lang mo na. Mga matay man mo, kayo padadaan mong mga kaaway. Kanya lang ka mga tao na minaw na ko. I-post nyo na, kaluwasan ang iwali. Kaluwasan. Unya, iwali ni karon ang mga tabo sa kalibutan. Gisulay na ganit taglinog pag Manila ni trabaho na pod nagsigihok man ay kusog na mo kumpod ang pastor ko ng mga yawa dili patambal sa albularyo kay mga yawa na. Pero siya pa Jesus kanang pariya. Mo man ka nagkabos. Mas maayo pa man gani itong mga albularyo maghihilot kanang manuloy kay bukawan ni magtuwang gabi. Mubangon na kada po mga follower diya pud murag unsa na sila mga sinulat. Nabuhi po na diya, no? Ako nagwali sa pagpahinumdum sa mga anak, ginigkanan, ipamalikas ako ilang. Sumagay pa ba dyan, so wala man sila nag-post. Wala naman nag-react na ko. React mo. Kaya para makita ninyo nga ang suko sa Diyos. Ang problema pa ba Jesus, kaya misamot mo sa kadautan, sa kadaghana. Pait gila kayo ng yawa, no? Kaya mga gidap, ang kiniya sa yawa, ano? Mga gidapigan niya, no? Gawin pinakadaghan, tama yun.
komentaryo pag ginana ni kanang hiler-hiler. Ibalas Biblia pasagday sila kaya nagkatungod. Kaya kung kalibutan ho na mumula ng panahon. O katawhanon na tama gini mag-ingon Papa Jesus magbuhat sa importante mga adlaw para tapokon ang mga tao. Ya tapok din ang mga agila. Pero sunod na po o karon na po nagisusunod. Nang adap pa nang nagsurisuro yung mga berhen nga limakira man nang nagsunsuro. Suko gina. Suko giga. Ako Papa Jesus nag-uol ko sa imong kasuko. Nahalo ko. Sila magpamanaman grabe mo tala. Ako mga tao po mga pare, badlungan po na ninyo, nagpakaulaw ninyo noon. Sobra mo po na mo, paras malaki, badlungan mo din mo. Noong kon, nasama sila ng Pablo, mga pare. Noong katawa na gina siya. Hindi ko daw, be humble ko na siya. Mapaobservan ko na siya. Natawa noon tina. Paregi na itong tipo na ko sa una, di ba? Ako ko rin yun hait kayo, isog ko na kung presidente pati isog ah. Ako itagaan ako katungod pagwali pa ba Jesus, yung ako itagaan katungod. Diyos kalimutan. Kabalo man ko, birahan na dahil ko nila kapitaan lang po. Di man reliyo niya ako. Pando naman ko. Kung pabilin gani mo sa ayaw mo, pabilin sa bunyag. Pabilin bunyag mamatay. Wala rin ko balahanan. Ako, naglisod ko sa pagpasabot ang Biblia pa ba Jesus mga masabtang bisa sa gamit. Yung parang ako kasabot sila. Templo sa Diyos itong kasing-kasing na amli. Ilang buwan magay ng mga simbahan sa anak kaya diha kunog magtapok ang mga patay. Di ba? Diha ang mga tsanggi, sobra ka tsanggi ba? Uno kayo, magbirahanay. Ang Katoliko, nagamit itong amanawa. Nagamit ito sa birahanan o sa pari. Ang problema ang pag-alagat. Kaya lang una-una magod pa ba Jesus, gusto sila alagaran. Sila malagaran. Basi ka na galimbihaan na yung mga ulaw kayo ba niya pabit-bito ng mga halad. Ngayon mo to, alas langit, ayan pagtuluan. Happy birthday in heaven. Mga kayo tam. Kaya na mo diha, mga katawan. Mga Katoliko nga naglibog na dali ako ang tinuod na reliyon. Katoliko, dili ko reliyon na universal. Salamat ninyo mga pastor, mga pari, mayo, pero sa tinola, mamatay, magpabilin mo bunyan. Pagitaan yung espiritu nga magpandoy. Kada lang ilang din walo adto. Dada sa pari ka dito pahiling. Isuko na si Papa Jesus mo na. Di mo patuho, dada dito. Diba? Dada sa tambalanan, diba? Ako, para na maani gani mo rin ako. Nagpatambal mo man din, kung mahikap yung maluhay, ginunta ko, kay maayo mo. Pa-doktor mo. Di naman ko pa-opero niyo Papa Jesus, no? Dadamis pari. Magsakit gani mo, dadamis pari, ha? Ito pa yun sa pari. Yung problema kay hambog mo ko kayo dito sa pari. Sa layo pa gani, wala pa kayo naglihok. Wala pa kayo nakayo na. Ulaw. Lumanguan sila sa mga tao. Pero akong tao, di pa ba di ko maminang. Kasi naigo lang yun. Dito mo gawin ng upper na kaluwasan dyan. Sobra pa kayo na sinagot sila. Tama, ginang-iman mo pa ba dyan. Ilang magpili-pili sila. Pabor kanila. May pinalabi sa pagpanudlo. Likuan yun nilang mga tao. Tama yun. Ako, ito na ko. Likuan na po nila. Hindi na naman kung makabuot pa ba Jesus. Kung ipakita ni mo na ko ang katalagman, parang makabalo sila nga ikaw ang Ginoo, dili sila. Kung kamay mo. Yung kamag punta ko, nga mo kubas-kubas ang katalagman. Nagamba ko mga apo, anak. Mga usay, utropo, desahay. Kalibutan nun. Ulag ikaulaw ko nila. Yung sama na ko na. Ikaulaw ko nila, dili sulting ako mga pulong. Di ko natabangan, ako na nag-ampo ng extend ng kalibutan. Yan sila wala. Ako din nagdulisikot ako pag sultis ka matuura, di ka na mga tinago sa sibad, tinago sa reliyon. Ako man ganito, ako magtulog-tulog pa. Wala ginagawa na pa ba Jesus ba? Ako ay naghangyo, sila maluwas.
Dito mo. So, dadaan yun sa pari Yung explain na ang albularyo kalibutan hon, ang pari kalibutan hon. Pagtuon mo na. Mamatay lagi ka, kinabunyagan ka. Ako, biya mo diya. Para sama mo ni Daniel. Oh, bata si Daniel nga diba? Si Daniel na pabuta ang isa ka libo o 290 kadlaw. Ako nitanya tama gid pa Jesus mo. Pag mag-COVID. Pag mag-COVID na ako, tama-tama gid pag 50 na ako, 53, 57, 58 naman, 58 naman karon. Kaya nag-start kong tulo ka tuig. Pag hindi na tama gid. Ano sa imo na ko maghinoktok. Ang mga tao ni samot man ang kadautan pa ba Jesus? Pero pag linog-linog, ilanay kung binsisimba mo, ang uban magudili ng bahaw. Ang problema, nasultian po na sa sada niya. Sige, may nagpamalikas. Nagdumta na yung noon, nagpatasan na yung noon. Nalipay na ang mga pari, kay kwarta. May mamatay, kung daghang kayo, malipay pag kay kwarta. Napagin na mo iba pa Jesus ba? Ngayon ba sila? Dito sila yung reliyon, dito mo manimba, kung mamatay at mo sa simbahan na may iba na. Sure, yun mo, kung sa may purpose yung simbahan, kaluwasan. Kung pagsulod na diya, parang tapukon mo diya, tapos may istorya na mo history. Katong tarang buhay, istorya yung istorya, parang dili magsaba ang mga tao. Buhay pa. Buhay ba dito, kanina, luoy ka rin, buutan, kintahala, sa na. Ako, di ko kumana di, sa'yo, buduol man ako, kabalong ko sa ako mo nakakita. Ngamiit. Sa buhay pa, wala mo nanuol. Dool na ako sugal. Tinan pa ba Jesus, tama na yung ganyan dyan. Di na ako magsulti. Kaya magmadlong ko, musako sila na ako. Ngayon, ikaw na po, ako na po nilang basulon niya, ikaw mag-umabyan. Na po'y mamatay, na po'y matulong. Nandila ko, padayan mo, mga sugarong padayan mo, mga ala, inipista, disco, tama gini, kalagutan ko yung kapistahan. Sulat yamos, no? Amo tanay, at tuon po silang amahan dito, tugpa po dito, lupad po panguman, nag-amo to po, nag-away-away. Habis po, naibunyag, tulubago na putos pari, kaya wala na sultian, tahulong ginikanan. Sa diyang, bitagaan ako ni mong katungon pagsultiman, Papa Jesus, kaya wala mong kagis kalibutan. Pag-usay na ako din sa mga kababayan, nangupawag sila. Tinood mo na naman sa Biblia. Ewan ko sila. Lagi na nabasa sa Biblia. Umama din ang linglan. Gigamit ang gamit sa ulan. Gilinglan. Piling pabor niya. Kipulaan na sila. Ako pa, ikaw pa yung pagmanang. Kung magsulti ko si Doon Pabagyan, mo replay ko. Hindi mo sila gustong buhay. Ako ilang hintungtan ron. Ako. Ang napitisin mo kamantay. Salamat pa ba sa wala ni mugi pa samok-samok ng mga din pamantayanin mo sa imong 12 kapostoles. Salamat po ninyo. Hindi na ako gusto samo kay nari pa na sagot ka kung mentor ko na dili ko maminaw dito mas pare niyo sa pare o di mo gumingong pastor kay ang pastor na may gibuhat ka pastor na no, mananambal, manghilot. Una nalibog ang mga Katoliko pa ba Jesus kaya sa gawa sa ilang simbahan na adito yung mga display ng mga ribulto. Ano balik din pag ano. Wala lang nilagi pasunod ang acting nga naninda dito. Kaya na may hari dito nga wala pa yung baliga, kwarta ng gawas. Ako na isulti niyo, kamo mga Katoliko. Tumalandong mo. Okay. Di na ko naisulti. Another man linog ko ng kalibutan ko sa kayo. Pero naagit, dili na ko mapugan, dili na. Mabala ka, mamatay. Nayari ba kayo mga bata? Pagsulti kag ayaw mo palabig cellphone. Kaya iya na sa yawa. Mga TikTok na iya sa yawa.
Mga istoryahan nga sa yawa. Di ba na maminaw na akong mga bata. Di glinong lagi. Nangakuyapan lagi na. Yeah, ang silang payan. Na ako yung mga apo nga. Mga pagumangko nagsultihan na. Pero sa'yo, ikaw lang pa ko nila. Hindi yung lukod ko. Ikaw lang pa nila. Sige. Padayon mo. Kaya gusto mo yung pasok ko ng Ginoo. Na ako pa umangko. Didiri na sa una. Murag ibubulan may noong ko. Pero ako ilang mayon, bago nagsulti ko tinood. Ikaw nakabala may kanak pa ba dyan, kisa musuko na ko. Di na ako individual na sila gantuan, kaya ingnon ako nagilibak na ko. Sana lang may baluan na nila. Kung unsay gusto nila, ipamtang nila. Kung gusto silang dato, panagtua. Parang inikabot sa panahon, dako silang baydanan. Ikaw na may baluan, di wala na ko. Sorry kayo nga, sige kong pangaliw po para nila. Sorry po kayo nga magpandong kung basig di sila mo to. Malugay, munta ko nila pa ba siya sagot? Wala mo sila naluoy silang lawas, sugbar ang deskalayo. Kambyo nila silang kadato-dato, di ba? Para di ba? Pagkarungin, magtrabaho, pagkita. Kunya, pila lang katuig, umubo na lang tinuigan, basig usahan pa malandongan nila na eh. Kada rin, nangalugtip na ka. Basta national calamity, mga calamity sa national calamity. Wala ceasefire na. Wala sa kunana anang sa lubo. Lumubuhan. Bugo. Ang dato lagi tipon magpobre. Antayin nyo na. Kasi ka mong pare, kung tipon naman na. Mga obispo, nagpuyo ra ba mo building ali. Tipon na kayo mo. Ang problema, namunyag mo. Nagsaan mo nga, malangit na, manadaghang kayo, mamatay ito, isulod. Lagianan dyan pa dos minteryo. Tama man na inyong ikrusan. Itandaan niyo. Sa abog na po pa uli, maabog na po yung gawan, usik-usik lang. Meragyo, dola ko namunyag. Meragyo, dola ko nangasal, kaya tulubangon, din ako na namunyag ko, niya akong nagibunyagan. Kaloy sa Ginoo. May anak ba din, kaloy sa Ginoo. Sus. Hilig og mga salawayon kayo. Singkahan pa mga anak, ang mga ginikanan. Mura pagkinsa. Musuko pag dagagbalon. Nga, inig ka mag-eskwela. Dili man kami magka-benefit pa ba, Jesus, no? Yang ginikanan, porting pamugong pag-eskwela, pag-eskwela, kayo, dili ta mga ginikanan. Nga, inig ka, kuhan tungkol sa pagpamugos sa mga bata. Di na muli sa ginikanan. Di na kayo maangkon. Labi ng ginikanan o yung mga grado. Hilas. Pero itong gamay pa. O kawon. Yun para yung makahuman. Musuko pa sila. Ito sila na po na nakabinipit. Puti na ko ang tulubangon sa mga bata pa masisas, no? Bangon na mo. Kaya iskwila mo. Bangon na mo. Pagkahuman. May lang. Muli nga sa ginikanan. Gawas ng buotan. Para sa kuha tingali. Ako mga bata. Pero ano, maharagapon. Kahit yun ako mga bata. Natalawa. Yung ginikanan. O hamak mo na. Wala sa kabalo ang mga anak. Ano ba? Ang ginikanan, pag ginamos ang gabi, kay magpunda lagi palitog mga yuta para sa mga anak. Kasapaan pang anak. Pag eskwila mo, gusto ko pa, magbugol-bugol pag yun na. Nga wala nagtrabaho. Kung man kaagis ano mo lagi yan. Papa Jesus, no? Nga, inig kahuman. Mana? Kuwan pa, pabordo na na. Sige, magkatrabaho mo gang. Pagtrabaho, pagbahin-bahin sa yuta, awayon pang ginikanan. Tingulawas mga anak, imperno. Kaya nagwali po, ang anak po kunuhay, dato, tuwapil pa eskwela kunuhay sa religious squad. Sos, wapil gitudloan sa mga pamatasan. Yung religious, mupalag sila nga, sila ang mulubong, sila ang blising-blising sa minatay. Mupalag ayaw po mo dito eskwela sa magiging eskwela mga Muslim, yung reliyon. Mga Katoliko, wala mo na nag-eskwela sa mga Catholic school. O nga, kanang mga Katikista, palag ko, kamo mga dili asa mo sa una nagsimba, nga mamatay mo,
Kaya ito mo sa Katoliko, sure gid mo. Kung sa purpose na diya sa Katoliko. Ako isulti ba ba, Jesus? Nalipay, manggani mo nakasulod na na, kay spesifik sa kamatayon, nakakwarta mo. Ako ano na isulti ng mga pare? Nagtago na sila na. Ayun mo, sige, ingon nga kamoy nakaluwas. Ayaw na mo, kay luoy kay kun yung kadre ba? Mga pader ba? Luoy kay kun yung. Kaya ako nakakita, sa mukan, gali ko yung pare, nagsusunod ako. Sumukan ko. Mga pader, ano ako man, imuhang susunuron, isultiin mga pare. Saan na, diin ka. Yung gani ko kailan mo, asa na imong mga anak. Kasi mga anak ba, imong mga parokya anak, pader ka dito. So, ibagnos yung anak, tunglohon ko imong mga anak, kaklaro anak sa malakyas. Di, panunglo ni no ng imong gipangbunyagan. Wala ba sa kasabutan na, pare man to, pagbadlong sa Ginoo sa mga pare. Basahan niyo na ang mga Katoliko. Kamura ba, budritso day mo, pabor-pabor sa pare, kadaghang mga mga anak. Paano na isulti? Yung ano, nisuko ang Ginoo. Udi pa na ako na isulti. Ako kami nadungog. Nadungog mo na ako ni, sa kangit-ngit. Isulti na ko sa kaya. Klaro ba, prangka ba? Dugay ko di sa simbahan. Pwede yung pangalan na ako na yung mga anak diya. Kaya nagsulti ba ako, mga pare ang pod, ubis pa ang pod. Mga uban nga mga pare na lang para makakwarta, para maasinso ang ilang pamilya. Ako anong isulti niyo? Mga sundalo, mga pulis, mga panggobyerno, kamo ang angay sundon. Pero ayaw mo pang kurakot. Kung kamo po mga tao, kung kurakot mo sa islang sunda, no, tahora lang yun ang gobyerno. Kaya kung wala'y gobyerno sa kalibutan, gubot ka. Nga mga gobyerno, kaning mga Katoliko, na, gubot. Wala mo na sila nagsulti kung saan kinaya sa tao. Wala mo na balaod. Universal mo kuno, pwede tulisan pwede manapaw di yung kaslo na puluman. Kana na yung kaslo ng mga bayat-bayat to. Nga, masuko na kung bayat na. Sige dito mo. Tama mo na. Padayon mo diha. Ako nagsulti naman ko. Nga, inikuman sa atong kinabuhi karon isugbatas kalay. Pagpili mo ba? Ipapili naman tamo ron. Ang gusto na ko, lapig na ko. Kaya mo na tambal mo. Pero ayaw mo paglibak ay pamalikas o testingin ko ninyo unay. Gawa mo na sa Ginoo inyong gigamit. Gigasahan mo ba? O mga pare, gasahan mo, gitsansa na ninyo nga magsulti mo sa Ginoo. Kung saan mo na, nakadato mo hinoon mo. Grabe. Magtutudlo, dili, amahan. Tudloyin ninyo sa patasan sa mga pamatasan ng mga tao. Nagwali mo, ayaw pang pagwali, ibat-bat mong istorya. Ako nagisulti, basta ingon mo mga patas ko. Wala, yung pagkakabos ko. Nawa, wala na ko negosyo. Kaya para unta mo, extend lang ang kalibutan. Pero wala kayo naminaw. Kabalo ko, wala kayo maminaw. Mga bata, di maminaw na ko. Sige, padayon mo mga bata ha. Padayon mo, kagahit sa inyong ginikanan ha. Kaya ka mo, madlok na ba mo? Sige na ba mo glus-lus mo? Mga gwapa na ba mo? Gwapo na ba mo? Sige, tambog lang mo tos kalayo. Nagtuo mo, na inihumag kamatayon, mo na. Pili. Kung si artistic inyong lawas, o kung si artistic inyong lawas, asa mo sakitan? May nga mong lawas, no? Pili Kaya kung lawas ka ng imbalsamahon, sige nagpingwiit o putla ng mga ugat inyong kan. Ang inyong gibati din sa kalibutan, kung sa ibati, sakit di init, maogi na hangtod sa kangturan. Isulti gina ko na ninyo. Kung wala na isulti sa inyong pare, marubag na sila na. Si pahambog na lang ang pay. Purgatorio. Nga. Wala niyo gibo ang mga tao. Kung mamatay, tuwa na sa langit, balakpakan. Ay kabalaka, tuwa na sa lawak sa kuman. Nga. Kaya katuig, buhay ko na punto na po sa purgatorio para pangwartahan nyo ng patay. Ako na isulti. Kamu mga Katoliko. Ngayon ako Katoliko, universal ako. Isulti na ko na, nadungog na ako na. Di ka nadungog, kita na akong imperno. May ngomog dili. Manong sige mo mukampo, makita o di makita. Mutuwa mo makita o di makita. No, amana mo, anak sa langit matuman. Basa mo, title ha, title. Pero mabalaan ninyo ka na, yung sinugdanan. Pugas ang yung street, ang yun ninyo, iliko-liko. Tipas sa laing dalan. O, liko-liko mo na, igo man mo na.
Kana akong liwali yo. Itipas kini sa walidala no. Nagsulat usab si Pablo nining butang klaro ana sa Biblia. Nganong dito ba mo sa katawanan kay mo ba kay ngano? Papa Jesus katawanan kay na sila ba? Ano? Ang ilang basahan no katong ilang hubad-hubaron katong mga sumbingay. Kay hubaron nilang filosofi. To isbak. Tama ginang ingon nimo. No, karon right mga sumbingay. O sige. Ang punuan maila sa bunga. O di. Unsay mo mga anak? Mga pader. Pag magpista, asa padulong. Di ilagyan sa bunga no. Karbo pa si Karbo. Madagan kay mo mga anak. Nga, kinsa nang naan mga reliyon, mga kurakot diyan nanimba diya. Nga pagkuman, yung isugod niya, rally-rally din mo. Kamo. Kamo nagrally. Nakukumo ang inyong giralihan ng mga kurakot, mga buang, mga bangag. Labayan yung nagbato kung wala mo'y sala. Ano yung problema? Wala mo kayong namulaw ito ngayon Kristo. Nga anong si Jesus mo na makasala? Diyos mo ka na, anong gato makasala? Hukmi, unsaan, iyang giingon na, unsay mo hukom ani, tawana, tungtulisan. Tulisan ni kawatan. Pero, hukmi, labayan niyo bato. Kung wala mo yung sala. Wala nang kalagway, sakpan. Nga, si Kristo, hadlok mo ka mo sa silot. Or, dito mo siyang amahan ng pare. Biyaan manggani mo anak. Berihan ka mo anak. Ilit sura mo slunganan na yung makakwarta. Ako na iprang ka. Ayaw mo pag-ingon nga. Mingon ko. Nagpadaghan ko sa tao diri. Ayaw mo ingon. Wala eh. Buol manggani ko sa kong mga tao diri. O nga. Kamay na kaya. Uban. Sip-sip lang. Ayaw mag-ingon nga. Ingon mo diri ko patambal. Ayaw. Ayaw. Ikapoy manggani ko diri. Ikaw manambal eh. Kamu mga surano. Kamu mga, albularyo, kamu diya, panambal mo diya. Kaya ang mga tao, igo na nas kalibutan hon. Di ba? Paghabak lang mo kay mabalikan niya mo. Mamatay mo niya po na. Bunyag mo na. Ang gusto naman ganila, ayuhon lang silang sakit. Niya, may tao din, nakabot 100 years. Dituo lang mo, tuo mo dito sa inyong patambalan, maruna, mayuhan mo. Kana, get ba na nila? Kamu mga pare nung sama mo, wala mo kabasa. Nga ay mga tao, gibuhat mo na ng ban. Tuo po dahil ng mga gulog-ulugan po sa pare. Sige, bantay mamatay mo ha. Sige, mamatay mo, hinapod mo na ako. May hinapod mo. Ako ni. Nga no, nag-blising-blising mo mas patay. Hindi mo mutog kalag. Ano yung problema? Nga no, mag-prayer-prayer naman mo. Hindi mo mutog kalag. Ano, ampo mo mutuo sa makita, di makita ko, di mo mutuo na ko. Kaya mo pare, mutuo na. Mutuo nagdaotan, kaya mag-exorcism na daotan, kaya ilang gusto, dili ang Ginoo, ang Espiritu sa Ginoo, dili musulod. Ako na Espiritu yun sa Ginoo ako musulod, man mo reflect ko, suluyan ninyo. Mutuo, magani mong pare, isa naghimala na dito, berhen, no? dancing sun, ako Pila na kagatos ka mo nakakita, ayaw mo kahadlok. Isulti niyo na. Dahil kung dili ka na inyo ipamatuod, magmahay na inyong silingan, gawa niyo isultian, mutuo ko noon tas kuha. Dako na inyo nagtulobagon. Paminsan ta mo nakakita. Ang inyong tulobagon, nakakita ka, apa nagpabuta-buta. Wala. Na, subscribe niyo ni, kay Arlene. Kay Rini Boy. Karena sila, wala na ilabot ha. Basta inyo po ng birahan. Dali rin po na manghugot. Pero nagsabot na na. Ngayon nabasa naman ako. Di sa una sa iwi ko. Sudain na pa sudain niya ako. Nabasa naman ako. Ngayon ko siya, dis Biblia no, imong pagbadlong na. Di mo po pabadlong. Mahugot mo po. Pasagdai ang mga dautan, magpadayon sa mga dautan. Mga libakira, magpadayon sa mga libakira. Kamu nagsimba ang mga Diyos-Diyos, pasagdaan. Nga, usay kay pero sultian yun mo. Sultian mo. Kaya basi break. Basi pa di mabright mo kagamay kayo. Panahon. Wala mo yung manguan na. Ako, nagmanguan mo. Kabalog yun ko. Mayroon ko. Kinsa na snuli. Nag-eskwila na. Bright ang pare. Bright gani. To iso do. Tanawa sa mga senado. Mga filosofi. Gusto man. Nagdebate. Si Kristo. Ano?
Di ba, Papa Jesus, no? Di ba? Nganong ikaw nagpili ka sa mga fisherman, katong mga tao, kay fisherman, para yung sila na, pabukot na sila. Anong mga, wala yung mga grado, katong kabos? Kay imong masugo, gano'n. Pero katong silang alas, si Pablo raman ang abogado, pero si Pablo raman ang bright, pero nibali siya, no? Muntag na tay mga senador, Papa Jesus, no? Mga dato, unta mo bali na ko rin, no? Nga, tabangan ko nila diri, nga, magsuroy ko, magsulti ko, maghiling ko, hindi mo ko maghiling. Ang akong hiling, pulong pulong, sultian, hil naman eh, nakakadungo ka ni hil. Di kay pandong ganito, ako nagpandong ko, biya, kay nagbuslot ba rin sa akong kamot, mahayag man na, ikaw man to, di ba? Pero, abi ninyo, Papa Jesus, tungkol silang karbon ako, mutuo sila sa imuha, mutuo po sa kuwang panamban, o mutuo sila kaya ako maing gibuhatan, ay lang istorya, bot kami mampod kaabag pag yun, ka na dito kami nalay gamiton eh, kung gamiton sila, bot lang. Hindi mo gani mo maaltos ka, boss, kung dili mo sulan. Mali nag-ataman, ang timan nag-alagad. Gwapo mo gani mo bisti. Hindi mo gani mo hikap, abog mo lubong. Wala, hindi rin ako anak. Kaya si Kristo, di ba? Papadya sa ingon ka na. Ano, nagatiman mo ko ninyo. Ulaw kayo. Pag ginawa pa yan, papader-pader pa dyan. Yan agad sila masakpan. Ako rin gusto mga pari wala akong sabot nga. Ibiranta mo, isultian ta mo, kung buta mo niwa. Isultian ta mo, nag-impirno nga. May impirno. Parang di na ta magmahay. Isamukan ko, magsigsunod-sunod rin. May matong duha, kay tulo man sila kabuok. Abot akatong uban, nilayo mga to. Dili na ako maminaw ninyo. Dili na. Salamat mga Jesus, nga dili na kayo sila kasamok sa ko. Sugoon lagi ko nila, patuan lang kahiubsan. Sama ni. Wala mong gani ko kwarta. Si sigarilyo ra mong gani ko kasabukan ko, magsunod-sunod sa ko. Labi lang ato ng batang, susunod. No, doon na rin doon, kana doon, kana. Umana, nahiubos ko ako ante. Sama na. Yung maadto ko sa laing lugar. Maadto ko, katong naadto ko sa katong naagi. Nakaumi dito sa pan. Uban ko sa kumbata. Nakaumi. Nakaw pa kong kinapawad. Wala kong Dabaw. Nilakaw ko dito sa sa Tacorong. Nagtalaw ko dito. Ya, 40 daghan nagsamok, Papa Jesus. Nalipay sila kana ng sugo, Lord, pwede rin hunong kadring nakuha ng kasadaha kay ano man, diri, maunid ang dagang kamatay. So, madungon ako na sila diha. Yung makakita pa lang na, reflect na ko, di ba, na ay nakakita dito, mag-usap ko, Papa Jesus. Nag-yaga, ano man. Marag wala lang niya, kasi nakita si Papa Jesus, nihayag ka. Wala sila interest. Kaya kung may pari, may nagwali, pari, anak dito, mo pa, sa ato pa di ay, ang pare, ang Dabaw, Papa Jesus, no? Kung ikaw, lagi, patay lagi ka. Ang ibutang nila silang balay, cross, na mga patay mga santos. Wala na yung pare mga to dito, tilipayan nila, pasulon pa silang, katonato ko sa amas, no? Ngayon, sa asay gamanan, siya, o si Father Lupiba, ako mo reply ko, sama ni Papa Jesus, niya si Father Lupe ba ilang kuan? Ako na isulti kay tama man na. Wala man ko ningon nga iyawa nang gamit ni Father Lupe ba. Kuan na nakalibutanhon ba? Standby lang sa amo diha ba? Nya ikaw pud Father sultian pud nimo sa kuan ayaw pamalikas ay paghukom. Ayaw pag birahi. Kay magtatabang ra man ko ninyo usa ka tinawag imong kauban ng abyan. Ang akong abyan na. Ang akong abyan kana inyong gipasidunggan. Sultian ta mo. Kana inyong gipasidunggan. Nasuko man siya. Nakamo man ang naglingkod sa lingkuran ng pinasidunggan. Nasuko na siya. Uyog, di ba? Los no, ang inyong gapon nga si Mano. Ang alang kamo may nagblising-blising anang nga, mga, na dito. Blisingin ni mga pare. Magbasa mo atong sumbingay, nga kamo nyo din mo badubaron.
Na dito, nabisbisi din yun ng mga rosary, kay mabalaan na. Ang naa dito, si Apolos ang nagbisbis. Si Pablo ang nagpugas. Sama ang mo ni Pablo. Yung angko na ba mo, no? Si Pablo ang amahan. Sabi, si Pablo, kisa nagpatay. Si Pablo pare. Si Pablo na mismis. Si Pablo nagbatok seremonyas. Sama sa di alas o kay pasona. Di ba si Pablo, nagwali lang. Ipatay man ninyo. Nga ibutang lubgana, no? Nga ituwarik niya si Pedro, no? Kanang nagkakalili ni Pedro nga gisantos ninyo nga buhi. Muna kinayang Pedro. Muna nga nagbuhat na lubganan sa mga patay. Ano saman? Ang simbada, ikos ibabaw. Ang umingon magbuhi na diya si Kristo, nga nung palansang diya sa cross, kasi buhi diya. Siya nasug si Caiaphas na gwapo sa nina. Tama mo na, daghan man mo nabuhat ang mayo. Ano man? Kana din nagwali mo niya, katong mga pobre inyong gipumartahan, nag-antos bintang, mahatag lang taon, wanay gikaon, mahatag pa siyang hari diya. Uy, sobra pa muna ninda diya ay. Wala mo may kapital, harvest na lang. Ang gikapitalan niya, kanang inyong gibuhat ng mga revolto. Haron makasapi mo. Isip-isip lang. Ako na isulti. Kaya ihap karon karong adlaw. Ihap na ato. Tong, di ba, niingon ko sa una. Na ako sa Facebook ko, sa YouTube ko. Pag Agosto, bantay mo ha, bantay mo ha. Nag-warning na ko. Dili ko Ginoo, dili na ko kapugong, dili na. Kanang inyong Ginoo di ang hiludan ninyo. Kanang giaminan ninyo, kana. Adto mo, maglinog gani, adto mo pa, blessing ha. Kamo nag-healer, adto mo sa pari. Kaya mo palag mo na sila ng batang healer. Adto mo sa pari. Tagaan mo nag-rosary niya. Naanak po, nanay bayad. Pagdala, pagpuan mo dito, naay mga revolto dito, dagan na, naay display na sila. Gota. Naay display. Gusto ko sila itong batang healer nga. Ang ihaga ning ihabak-habak ko. Kalibutan nun man na, orasyonan man na. Kalibutan nun ba? Ihabak ko, 50 pesos, pala, ganit sila. Nga kamo diya, ang inyong rosary, mga kandila. Huwag mo na ulaw. Kaya pabaligyaon na po, ipalabay ko na itong dating mga Santo Niño, katungkol na dili ko na ito, kaya inyong papalito na pong bago, kaya na po may display. Tuo mo ng pisik-pisik na nila. Ayaw mo gumagtuwa na. Kaya na pisik-pisik na. Daghan po nagsala. Hingan nila. Hinon ako inyong mga sala diha. Kaya ipakita ko sa inyong mga sala. So, Ginoo. Bantay ha. Ako, dili ko Ginoo. Ipatabang lang ko sa mga tao nga inyong ang gibunyagan, wala gisultis kamaturan. Nga gihubad lang ako ang Biblia. Gihusay na ko ba? Ang gustong pagigusay, dali nga re. Ang dili gusto, adto mo sa pari ninyo. Ha? Mga pastor, diha na sinyo, ay kabalaka, di ko magpandong ninyo. Nasa itong napandongan ako, di ko magpandong. Mamatay mo, ban ka niya. Nisunod mo ni Kristo. Ako, naghiling na ko, dali nga rin kay musilaob ni sama ni Daniel, di ba si Daniel na nasunog? Gana lang. Tumana yung kabuboton. Kung nitoon mo na ako, tumana nga akong gisulti. Mga anak, ay kabala ka. Mudaw-daw di kalibot, natapok na siya. Pero sa tinuod, kung madha pa mo na ako, kung maguyog na, di ka mo maulaw. Di ka mo maulaw. Nakailan mo na ako, kinsa ko kanyan to. Di ka mo maulaw. Or, ang Diyos na magpapawa nyo, kasi sulaw na kayo nila. Nasa Biblia, mas sulaw pa sa kahayag sa agtang ni Moises, ang anak sa tao. Di si Kristo to na mas langit. Ayaw mo pag-ingon nga mo balik si Kristo, nimbalik na ng Espiritu. Isip-isip. Yan yung ipaabot, maglupad sa hangin. Masudlan pa lang mo na, impostor pa lang na. Nag-una na, wala mo kabalo. Dingon si Kristo, mabanaw ako, apan naapay mag-una sa Espiritu ba? Nagpadala sa Espiritu, wala pa. Naay mag-una pa kanako nga mga tulisan. Gwapo mga saningina. Gisodlan ang gigamit ka na ito. Isip-isip pa, kung mga tuloy ko, pagbasa pa yung taon mo. Kaya ang gamito na ba nga hukom, no? Ang balaang kasulatan, dili ng inyong pulpito diya. Kamu dito na mo sa pari. Dito.
Kamo na nga patay day. Dito, wala mo ko namunyag ninyo. Anong driman mo sa kuha? Pukawan niyo na naghagok. Ingon lagi di ka kita. Pambit ka ninyo na Samok na kayo mo. Baka di ka napatay? Nasa ka napatay? Dito, disgrasya. Nakadoon ka na ako. Dili naman, istorya na pod mo. Ninuol na rin mo, kan-entertain ko ninyo. Istorya na pod mo, isama. Blessing mo pare, dito na, bito na. Mga yung pare na yung mga kaabag na. Lumamboy-boy po na, kadain po kang siktak. Yung mga tao, dito pare, maluwas na ito. Lipay po ito sa sulod sa simbahan. Ngari dito, nagdaig-daig dito, hilak-hilak. Kaya mag-reunion, ang pamilya kung mamatay. Tama nito. Kailangan mag-reunion nga, boy, magpambugay. Dahil mga dato, mamatay ang parinti sa mahatag ng 2,000, 10,000, o 5,000. Pag-reunion, buhi nang namatay. Mangutang na. Di na po tangon. Ingon siya, hatag ko 5,000. Laluoy ko na, ihana pag dito sa limos. Kisa nagkaon na, kana namatay. Nagkaon na pa na, kana po. Kana na po mga sukaro, mga kandi, mga but lang. Hatag mo, samtang kanang mga kabos, mga dato, atagin niyo, samtang makapasalamat pa. Yung kinasing-kasing ito, ginawa nakakita nila Sabi nang naay magseremonya sindi. Ako na isulti ha. Kay dili na ko kapugong sa kasuko sa Dios. Unya, magsige pagani mo bato nako ang Dios na may banon niya. Ano yung nagod siya? Anak, pasagday sila. Pasagday ang nandaotan, ang paglibak nimo, ang nagkikaway nimo, pasagday kay ako na ang may banon kaniya. Ipahibalok, pila ko nga ako ang Ginoo. O siya ang Ginoo na gamit nako. Dili ako sinuli. Kay ako, naman sa Biblia, kay ako, bisa kung saan ko tuwaron ko yung libak, maluoy mangani ko ninyo. Say gani, dili pa papandong. Ako pag yung mga Papa Jesus, luoy ka ng kabusa, Papa Jesus, nangita itong tambalan. Ayuha, Papa Jesus, gamita itong tambalan dito yung yato, ano. Di mo na matuon ako. May ka. Ang wala yun, dadaan nyo dito. Wala ipaghambog sa pare. Ipahiling niyo sa pare. Ako ano yun? Na may istorya sa sakit dito kaya ako latas ng balanan. Ang anang ako yung offer. Ako na po yung mapasaan na. Mamatay pa lang na inoon kay dito kay gipahikap ganun dito. Ala, mamatay ka. Ako na po ilang labay. Dagang kong parintay na mga naigibuhat na sa una ni Aning Tony. Nga si Aning Tony rin namatay. Dagang malagi namatay nila. Wala man ko nanudya. Wala ko naghikap sa kong kaliwat. Wala na ko nagpandong. Kaya sa Aning Tony lang, nga ako nagtambal na to. Di mo kayo tumutuwa niyang ambot lang. Mo ito nag-uol mga ganito sa pagkaya. Di na sa kuwan, tingnan naman. Di mahusab ang mga tao. Ano ha? Usok ko man ako, pagbantay. Kaya gisugo ko sa Ginoo. Salamat niyo kung maminaw na ako. Basta ka mo mag-espiritu rin, samot na. Wala din ako ma-entertain niyo. Hari mo mata ko karoon naman sigarilyo na ko. Gunong ka ha. Kaya nakatuan ako ha. Anyo hilabti. Lagi ni yung labtan pero balaka man ni talawan kay ni. Gasip-sip lang na sa kuha. Gamay sala, sipon-sipon, ubo. Non. Gagmay sakit. Ako ganit na ganit kong sakit. Sa una, akong gisulti ninyo, akong pasanon ang sakit sa mga tao. Kaya wala nagtuon ako, Ginoo. Ako ana lang ni mga 3 kadlaw, 5 kadlaw na ko na antusan. Nga. Igo naman sila mga nina ko diri. Nagpakakabos gani ko. Masamot yung ko kakabos di. Kaya ang una nila kung Diyos noon ka, di katagaan. Pero magdaig-daig gani ka magwali, tagaan kang dinako. Tagaan pa kag service. Labi na daw ko politiko, palakpakan na to si Presidente na, minilyon na ihatag. Pero ako magsultis din noon, pinakataasan na nila. O kung politiko na may politiko nakatag na ko, nakataas na 100.
naghatag na ko. 1,000. Pinag-uol pa kay wala ko ng boto. Abstain man ko. No? Ang akong kamot, isulti na ko niya, si mamugos ma. Akong kamot, kung makapirma ni, na ay, ano lang, suko ang Diyos. Kaya nga ko nung pa-witnesson pa man ko sa kalibutan nga, witness man ko sa Espiritu. Nagpakamatay ko. Witness ko sa inyo ha, kung mamatay mo. Ni-witness ko sa mga salamangkero, ni-witness ko sa nagsimbag mga Diyos-Diyos, ni-witness ko sa mga pastor, ni-witness ko sa mga pare, ni-witness ko sa mga sakiton, ni-witness ko sa mga albularyo, ni-witness ko gamao, di ano, gibuhat, di ay, nag-uol kay si Papa Jesus. Kung na mga gift, na gasa, ang oban, ipanghambog, kani kusog ito, katugamanan dito, wala Si Kristo, nakuha niya, ang mga apostoles, nakuha niya, dili ibayran, dili padaghanay. Nakuha niya, kusang loob lang sa ihang pagpaubos. Sa tumang pagpaubos. Kani, nakuha na kong gawin sa mga balita. Sa tumang pagpaubos. Kailan ako kinsa ko sa ano. Dagay na ko pera kong trabaho. Asa na inyong mga trabaho. Pwede kong magbalin-balin ng trabaho kay dagan. Negosyo, pwede na ko na magamit na ko rin kabuang na ko kay balon. Negosyo, banking yung pinaskabalokan. Pwede na ko na. Tuloan ta mo, ilato mo. Oo, Bulawan. Ulan-ulan ako, kalot-kalot Bulawan sana, parang nakuha makita na ko. Hindi naman ihatag sa Diyos. Ya, basi ihatag nila kay mag-ritual-ritual mo na. Sige, biya po ko pangayo ni Papa Jesus, ya, tagyo ng puno ko. Ya, karon kung dato na ko nang makakalot kag bulag balde nga Bulawan, di na makakatulog sa inyong balay. Kay daghan man kayo mo, extortion mo, kidnap ni mo. Libong kag imong pamilya. Ikaw na explain nyo ha. Daghan kakawat, daghan kakalot na. Si Marcos, pwede na Marcos, diba? Kaya na, daghan kayo dito. Nawag-awayan. Kalawan dato, diba? Dili na kasolisoran. Dili na kapanuba sa silingan kay dagang baligan. Ganahan mo na. Ikaw lagi, dato ka. Nga, asa namin yung manggat? Ibilin si mong anak. Niya mo anak, kumusta? Ikaw, politiko mo ka. Wala niya, dito mo. Totoo na sila. Duterte, Marcos, o pinsan niya nga, mga pulis man na di mo lang tuko. Di mo lang tuko sa Ginoo, di mo lang tuko sa Espiritu. Mag-ampor mo na. Masamat, mamatay. Huwag ang problema kung sa katayang Ginoo. Dalo mo ka. Dalo sa impyerno. Salamat niya. Salamat. Iwali naman ako sa mga buhit sa mga minatay. Mga panalo mo. Magul mga patay ko. Ako'y maminang buhit. Papatay-patay ko. Natulog mo ni. Ang minatay. Aptik maminaw. Papatay naman. Wala akong mabuhay. Magbalik ko. Tanawa ko. Ngayon ko yan natin. Papiyong-piyong. Ang buhay kong ta. Imbis buhay kong tatalay. Paglahom. Ikaw may patulog-tulog. Di ba? Nala naman nila. Maswerte nila. Pero murag wala na naminaw. Pero kung mamatay na. Mamungkaw mo na ako. Ang pa rin sila makatalagman nakatalagman mo yung uyog niya. Pero mag-istorya ko nila. Yung uyog niya. Pukawan ako sa tugnawan. Dahil nakatalagman ako pa'y pukawan. Saan man nag-ulaw? Ay, tulog ba? Ano masakit na sila? Ay, tulog ba? Paano yung kumata? Kaya kung magwalin ko. Kumulbulan, paano nila? Sa bahagi nila pang ay, sa bahagi nila. Kaya pala kayo natin. Naimot mo na. Namatay na ka. Kaya hindi na makakatulog. Tulog mo ka yan. Murag halos mo. Magsunod-sunod sa paano. Pagkitabang. Hapit pa mo. Hapit na mo ka na. Hapit na mo ka man. Patabang niya. Tuwa lagi ko ninyo sa inyong kalimat. Yan naman to.
Di naman ito balik. Di naman balik. Ha? Hindi mo alam balik. Mamatay sa lang sila magagaga sa isang ito. Ayun, ano siya. Hindi na pa patay. Ay Diyos man. Kaya magagaga sa espiritu. Nanas bibi. Espiritu may nahanap po. Mga ako rin magbitay. Ako, pwede ko nila iga-iga. Na. Sama ko kayo kalibutan lang. Sugot mong bugoy. Kaya mahal na kayong port. Igukod man sa mga gobyerno. Yan. Papaliton na ng mga mahal kayo. Yan ang nagsigarilyo ko. Kawalo naman o. Nagsigarilyo ko. Parang malingaw-lingaw ako kayo sa amo kayo. Mga espiritu ano, wala na tao. Magpakitabang, itagaan yung mga kamo. Magod sa itagaan na yung mga orasyon. Nanambal bakon tayo. Pabutan na. Silutin nyo na. Kasi galbo. Di pa malikas. Pahambog. Damhanan. Parang yun na. Anong yung kitagaan mo na? Ano pasa? Ilog-ilog lang yan. Pagayo lang. Patangin nyo na. May kabot sa panay. Gamit nila kung nanagaling mga dagmay ng mga kinaadman mula kinsa. Ang baryo. Pero mga may na mga ularyo nga kanangilir o mga butan. Kung dapin lagi na ako. Iyan na sa. Gusto na ko na. Iyan na makibatok na po. Di man gusto sa kungali. Katangin nyo na. Pagkaani mo ni Service Aman na ang itagaan nyo ng mga orasyon. Samutin mo kadaotan ng kalibutan. Naman na magunay-unay, no? Kaya kung kan, makasigar buhon. Hala, sigamit ang mga orasyon. Ang uban po, sigamit po lang ng riyo. Magunay-unay. Mama, nang yawa. Ang dili gani magpaubos, kinaingan na si yawa. Pero iwan nga yawa, sambilan na ko mga na. Lalo na. Si encyclopedia, klaro na. Naagani aso, lagi na kailangan. Panakagot. Hindi dito ang bukong sa uban. Kung dito sa uban, ako lang nagtitawag. Gusto ko lang